Instant pasahero po kami. Mga hitchhiker. Tapos sa ano ka baka gustuhan pa ba to? Ngayon, tating ko iba no? Nagugutom ka, Andrea? Nagugutom ka? Tumor siya na pa yung bake shop. Wala akong tinapay sa. Sa pinaka ba to wala mga spiky. Mga bato taliwis. Tawilis. Ayun, no? Gaan kaya no? Wala mang kagapon, no? Habol nga sila. Amazing. Marie, okay ka lang, Marie? Oo. Hindi ulo ka? Salamang bakery dito. Crazy ka. Ayun, no? Ikaw na lang mo ba? Ikaw lang? Oh. Ano ba kainin nyo? Ano ba tinapain niyo? Sa? Ano lang ako, ang purple na pala ako. Sa? Ang purple na may kalamay. Purple na may kalamay. Donut ako! Ah? Purple na may kalamay. Donut ako! Hello! Let's go to vlog! I love you! Hello guys! Shout out sa isa na po the viewers. Rapsi-rapsi kita ko na. Ako ganun. Ayan, yan ah. Hmm? Oo, ito sa dalo to. Dito, wala mo lang. Ano? Sikit ako ng ulo. Parang buksan ang bintana? Hindi na buksan. Tapos ko gani. Hindi ba buksan? Kuya, harap po gani. Hindi, hindi niya dapat magbuksan na. Yan, di ba? O ikaw ito ma. Tugloan naman, tugloan ito. May Kita to doon. Yeah, andin yan. Ako, ito. Ano dito sa gito? Hindi galing ito, Jason. Ato lang ga, ayun, yan yung tinuro mo. Crinkles. Oh, crinkles, not. Crinkles. Donut. Donut, pag dito. Thank you. Thank you. Din donut, din mo donut pag dito. May pandikoko. May pandikoko. Ha? Wala, never mind. Ako, hindi pa buksan yung pagtaan ang bintana. Gari, may baladong. Sound pala may party-party kami ni Mel. Wala pa. Isa to guys sa kate. Ano na ako man eh. Wow. Wow. Ito. Ayan. Sigurit na yan na doon malapit na lang maubos. Si Mamay. Hindi ba makatan? Ang galing yung ulo ko. Hmm? Ano? Hindi yung ulo niya. Hindi wala. Wala na masukad ha. Ay, malang kung kulit ang punta kong base. Sa matagad? Hindi maladri ba? Ito pwede, ito pwede. Tindog. Ay, madami na pala. Parang sa inyo, na parang basta. Oo. lang. Agoy, dublihan nyo. Ito ba nga? Yung una ko ba lang? Itundog ka na ito ba? Tulungan mo. Ay, ano na?
Hindi, di ba yun yun? May tawid naman kami. Hindi ko nila po pati na. Pero na hindi ko binapaw. Pero lang. Hindi pwede mag-daw ka na. Tubul-tubulan. Para short mo na. Pahon ko. Thank you. Kaya na yun. May soft drinks pa din. May soft drinks pa din daw. Ay, naku. Ah, soft drinks. Apa? Kumaya kami? Ito nga yun naman. Okay. Share ah. Ay, may soft drinks na pa din daw. Sige nga. Hindi pa sila. Ha? Pasidon kayo, pasidon ka. Pasidik. Pasidik man yung wala ni Rizin pa dahil. Ayaw nila? Ang taong ano. Ano na? Violet. Pwede man ba yung Lord, sabi mo na lang, Lord. Punta na niyo pa rin ito lang po sa doon. Bata? Oo, tuloy. Basta na basta na. Ha? Hindi rin masasabi ako. Banana. Wala plastar ako, plastar. Inutuloy ko yun. May mga hitchhiker po kami. Sa likod. Ilan sila? 5? 5 ka muda? 1, 2, 3, 4, 5. Wala. Kasi ate lang nila si... Aray ba ko? Ate lang nila kasi si Andrew. Ang eldest na lang yung guest. Paano sa daan sa balayan? Diba? Ay. Ano ba? Sino tutungtong sila? Tarat, tarat! Boom! Tarat, tarat! Is whatever you want. You want. Lyric lang. Ha? Lyric lang ng chito. Hindi suka sa kong dalingin ulo yan. Suka sa kong dalingin ulo yan. Chito. Don't you want me like a one? Chito si Chito. Baby, let's Nakaon sa men. Boom, tarat, tarat! Boom, tarat, tarat! Tarat, tarat! Boom, boom, boom! Boom, tarat! Boom, tarat, tarat! Ewan ko kung saan yung mga parents ng mga bata na to. Buti sa kalaman, Bert. Nag-instant kami dito ah. Wow, my. Ganda. Parating! Pre-waray pinasa ba? Oo, pre. Kita ka sa Negros.
Dito ako sa Bacolod, pre. Okay. Ito ulit na tulong sa inyo kondo. Ay, di ka mo. Di ko ba tulog dito yan? Uy, dito ka lang sa kampong. Nauna. Diba, yung bida ako na to. Yung bibigay. Marami ka. Alma? Alma ba? That's my problem. Ay, pagbit-bit sa mga saging. Hey! Oh. Meron tayo. Kumbaga, ano star? Open Gangnam Style. That's how. Oh, oh, oh. Ano star? Ano star? Lady!